Hmm? Paukay-ukoy pa ka? Usa ng orasa karon? 10 oras na sa gabi eh? Meron pa naman ka ni Uli Benji? Uber. Nag-uber ko sa trabaho. Okay? Usa? Uber. Nag-uber ka sa trabaho? Pula ang mata. Bakit mo nun? Nag-uber sa pag-ininom. Ha? Nag-uber dyan na, be. Atro pa ka nag-bidyokihan? Ha? Wala, oy. Natro pa mo no? Wala, oy. Wala oy? Hindi! Wala lagi. Wala lagi. Dami! Sige mga chicken ini ano ha? Wala lagi. Sige aswang na ka! Hubuan! Sana all. Hubuan ka! Nakahangin ka ron. Takong klas, makulit mo ang ka? Wala! Alikot! Hmm? Lain mo nagbako! Wala, init mo kayo. Yung binuang ka sa kubiniha, bati ka. Hmm? Hubuan ang short! Hubuan na! Di ko mutungo sa imo ha! Hubuan na! Hubua! Nalipod! Ano naman? Si motor ako yung balik! Hubua! Kapoy pa itong trabaho. Kapoy! Ila-ilara ha? Sa nang orasa ron? Ay pa over ba ka? Hubua! Kabukan, kahubuan itong hanan eh! Ang blip, hubua! Ha? Ang blip, hubua! Sabot ka? Umatok mo ang hubo! Tadi ano ni? Uy! Pinji! Nung sa imong blip ni mo? Naglakaw ka tarong ka imong blip ha? Uy, boss! Nung sa yung roasted naman eh! Nakulag, be. Sa pagtrabaho, be. Uy! Kalain magbaho! Dahil baho! No, hindi na, be. Mura mo ikanang ginawa sa bulat ang bahoan eh! Ibang ang hita! Ang bulit mong blip mong binji! Kabalo ka na binuan ka sa kung banga ka! Tarong sa... Imong blip, humot ka ayo paglakaw! Tarong ka ayo, pero karoon sa namin pagmahaan ng blip pa! Di man ni blip! Ha? Siguro sobrang dali niyo buang mo kang huwag ninyo ba? Wala mo, be. Wala eh! Patanaw ko na! Masa man? Patanaw ko na! Pagdali! Tanawan na, PJ mo! Hasta luya ka! Bulang tayo now! Luay kayo! Wala nga, di kapoy mo kong trabaho. Kikapoy? Kikapoy? Ha? Nice ko din! Nice! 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 Nagtulog ka ha! Eh, patang-tamat sa kuha! Nilotok sa mga!